Then guys, ito na, maglalagay na po tayo ng baking soda. Kung hindi po lahat ilalagay po natin, no, kalahati lang po. I-connect na natin yung water inlet hose dito sa faucet. And then yung drain hose, ibaba po natin para tayong maglalaba. So ito, nakapwesto na ng maayos and ready na tayong mag-tag clean. I-on na natin yung faucet. Yun guys, dito na tayo sa washing, no, and ipa-power on na po natin. And then, hanapin natin yung tab clean. So, nasa program 2 po yung tab clean, kaya isi-select po natin. Yan po, start. Yan. Halos mapuno. Madaming tubig talaga pagka nagta-tab clean. And then guys, ito na, maglalagay na po tayo ng baking soda. So, hindi po lahat ilalagay po natin, no? Kalahati lang po. Ayan. Kasi maglalagay pa tayo ng vinegar. Ito po. So, kalahati din po yung ilalagay po natin. And then guys, sarado po natin. Start po tayo. Mag-a-analyze yan and then itutuloy na po niya yung kanyang tab clean. Yan ho. So habang nagta-tab clean yung ating washing machine, linisan na po natin yung filter. Ito po. Guys, 21 minutes and ang ginawa niya po, nagdi-drain siya ng kanyang tubig. Yan, konti na lang. Guys, nag-alarm na and tapos na pala yun. So since tapos na, balik na natin yung filter, yung lint filter na dalawa. Ito yung hinugasan natin kanina. Balik na natin. Yan na guys. Naipwesta na natin ng maayos yung ating washing machine. So hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong panonood and bye!